Hi. So guys, update lang po after 5 months. Ayan na po ang improvement. Tingnan natin. Jetty Joe TV! Guys, after 5 months po kahapon kasi nag-umpisa po kami ng March 6, then August 6 kahapon, exactly 5 months. Ito na po yung improvement ng bahay na pinapatayo namin. Yan po yung harap. May mga bintana na rin po siya, pero yung iba wala pa kasi hindi pa siya na finishing. Tapos yung firewall, tapos na rin yung firewall niya. Yan. Yan na po yung firewall namin. Yan. Ganyan po siya kataas. Yan, bali na flexi-band din po siya. Sabi nila 4 coatings daw po siya. Bali parang nakagamit po sila ng 4 na balde ng flexi-band. Ewan ko lang kung ilang liters yung isang balde. Pero 4 daw po na balde yung nagamit. Ay, 4 ba? 3 po yata. Oo, 3 tatlong balde ng flexi-band yung nagamit nila para dito sa firewall. Kasi balak po namin hindi na namin siya pipinturahan kasi parang ang laki-laki po pag pininturahan siya, magagastusan po kami, kaya flexiban na lang po namin siya. Yan, tapos sa likod naman po, tara punta tayo sa likod. Tapos yan na po yung likod niya. Bali hindi pa po nakabitan ng bintana yung likod kasi kakatapos lang po ng finishing niya last week. Parang earlier last week nila kinabit yung bintana. Yan po yung mga bintana sa side. Ito yung likod, nakabitan na rin po siya ng pintuan. Finish na po lahat yung first and second floor, pati yung loob. Yung deck na lang po yung ipapalitada. Yan po. Bali, ito po. Yan po yung style ng bahay sa likod. Dito naman po sa side. Yan. Yan po yung side niya. Yan. Yan yung side niya. Punta tayo sa loob mamaya. Ito po yung harap ng bahay. Yan. Yan siya. Pasok po tayo. Yan. Ito yung bintana. Ito yung pintuan pala. Pintuan. Ito din yung tiles na gagamitin. Nabili na rin po namin siya. Ikakabit na lang po. Yan, may mga gamit na rin. Ito po, yung nagbobobida. Kasalukuyan na po kasi silang nagbobobida. Inuna po nila yung taas sa mga kwarto. Ito naman po, para sa tiles. Pag nag-tiles. Yan. Yan. Tapos na rin po yung bobida dito sa CR. Yan. Kabit na yung bobida sa CR. Simple lang siya. Tapos na rin po yung hagdan. Yan. Hanggang doon sa deck. Papuntang second floor. Papakita ko lang tong isang kwarto dito sa baba. Yan. May pintuan na siya. Yan. Din na rin yung ibang tiles na gagamitin namin. Yan. Yan sila. Yan. Pintuan here. Then, ito na po yung hagdanan papunta sa second floor and sa deck po. Tapos na siya. Yan. Bali na sunod din po yung oro planta mata.
Yan. Tapos na silang magbobida dito sa room sa second floor. Yan. Tapos na sila. Simple lang siya. Yan. Tapos, dito din sa CR. Tapos na rin silang magbobida. May ilaw na rin siya. Bali, pipinturahan na lang po namin yan. Ito po yung papunta sa deck. Tapos, tinapos po nila kahapon. Ayan. Yan po yung pababa. Bali, 8 po siya hanggang dito sa landing. Ay, dito sa gitna. Tapos, another 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Another 8 po ulit. Bali, 16 po siya. 8 ang hati. Yan, landing. Yan. Ito yung hagdan papunta sa deck. Yan. Ito po yung deck namin. Dito po sa deck, meron po siyang CR na isa. Yan. Tapos, meron ding isang room. Pero, gagawin po namin office room to. Yan. Kasi may bintana po siya. Sobrang laking bintana. Parang aquarium lang. Yan. Yan po sa deck namin. Yan. Yan lang. Hindi pa po siya napalitadahan. Yan. Baka next week na po. Tapos dito maglalagay daw po kami ng sink. Lababo. Diyan. Ayun, may abang na po siya. Tapos, tingnan nyo guys yung ano namin. Yung view namin dito sa deck. Yan. Yan po yung view dito sa deck. Yan. Yan. Bali yung likod po kasi namin is maisan. Yan. Yan po siya. Luwang-luwang. Disclaimer po guys, hindi po amin yan. View lang namin pero hindi po namin pag-aari. Yan, makikitingin lang po kami. Yan. Yan po yung magiging view dito sa taas. Ganda, no? Dami rin pong puno ng mangga. Yan, hindi rin po amin yan. Sa kapitbahay po yan. Yan. So, yan guys. Yan po. Yan po ang update sa pinapagawa naming bahay after 5 months po. Yan. So, thank you guys. Please like and subscribe.